Yan, fish on. Fish on mga master. Fish on tayo. Ayun. Ay, malaki. Ano, kukuha pa ng hangin. Bagyo na guys. Nakuha ba eh? Lungnos ni. Uy, gumas. Fish on. Fish on. Fish on. Bahala ka niya. Turbo. What's up mga master? Mangyayod again. Sama natin si Master Chambalabyug. Ito na, simula ng fishing ngayong linggo. Everyday fishing mga master. Ayan. Nice one. First time ko dito mga master. Sana mabiyayaan. Ayan. First cast GT agad. First cast wala ah. Kunyari wala daw. Kunyari walang kumakagat no. Na may hihila na ng bigla. Yan, fish on. Fish on mga master. Yun may humahabol pa oh. Fish on, kitok. Ala, tinitira ng balo. Katambak agad. May balo pa nang hahabol oh. Op. I-field test ko kaya itong ipit ko guys. Kung talaga bang gumagana. Ito field test ko lang ito mga master. Sige nga. Uy. Utang na. Walang kwenta pala to. Wala tuloy pero okay lang. Maliit lang naman yun. Kaya pero pag malaki yun, hindi ko yun pag-field testan mga master. Ito na yung kaibigan nating kinakatakutan natin mga master. Yan o, nanghabol ng isda. Blue na yung sigwalo na to. Hawakan natin for the views. Yan o. Maksi na. Ay ati, sumabit sa kanyang tabi. Subukan na siyang duck. Nakakain to guys, masarap to. Spaghetti. No, kukuha pa ng hangin. Oh, papunta sa akin. Cast na tayo mga master. Fish on tayo. Ayun. Fish on mga master. Naputol niya. Fish on. Ala. Paglaruan lang natin yung balo. Chill lang, ganun na. Ay, huwag mong puputulin yan ha. Lain lang natin. Hala. Fish on balo mga master. Balo lang yata ang isda dito. Maliit lang guys. Uy, malaki. Sakto lang. Matalon-talon pa siya. Release ko lang to guys. Maliit pa. Hindi naman to makakain eh. Yung malaking balo ko na nahuli dito last time, binigay ko lang ang langsay. Maliliit lang. Ay, yung mga katambak yater dun eh. Magagamitin natin yung kimpit mga master. Ito dito para pala to sa balo. Yan o. Kipit. Pang balo pala to mga master. Safe tayo sa balo. Yan mga master, mabubuhay pa ba kaya to? Mabuhay pa mga master. He's recovering guys. Ano nga din yan. Yun. Fast. Habot ng Cebu. Ito mga master, laki, grabe. Nakuha ba eh? Lungnos ni. Daw na gani. Gahi man. Lala. Anong isda ito mga master? Na, yun na oh. Ayun na oh. Uy, checkered. Dakuha ba eh. Checkered. Dakuha uy. Balagbag. Op. Ito dili na mahulog. Kuha uy.
tambuka. Wow, laki mga master. Nakadali jud. Ayan no. Op. Bagyo na guys. Unas na. Paunas pa niya. Paunas. Alas 4. Fish on mga master. Malaki, malaki. Ayan, ayan, ayan. It's coming. It's coming. Yawa ni suksok master. Lalabas yan. Oy. Baling dakuan ni master. Dako ki. Di man mabira ganiya. Uy, gumas gumas fish on. Ay, nibalhin og bato. Animal. Gilaylay na ito siya. Gawas na. Fish on. Fish on. Bahala ka diya. Wala, ga-surfing na. Checkered gapon. Kasarapan ha. Dili na kay dako. Yati ka ha. Lalabas ka rin pala. Hala. Daga nagdugo. Good size na ito mga master. Kasarapan. Ayan mga master, dalawa na. Mag-ama. Kasarapan size at katigasan size. Fish on mga master, pero sumabit yan. Ma-checker dito guys, parang lapu-lapo. Expert na expert. Yun yun, lumalabas. Hindi ka turbo. Ay hindi. Anong isla? Checkered, checkered. Turbo. Ayan, paksi siya. Kasarapan size again. Para ko paksi na ako dun. Siya pa lang na paksi. O paksi. Good size. Lawa. Uy, pali. Fish on mo master. Tumatalo na oh. Kasarapan na naman. Ito mga checker dito guys, ang lakas sumiksik. Diretso sa bato eh. Pero itong isang to, paksi to. Uy. Hindi pa pala. Ayan, paksi na yan. Oh. Size 8 mga master. Nahirap sila maanok dito. Op, lumipat oh. Yan, dali na. Pang-apat na checkered, good size, kasarapan. So laman lang kakaibang isda, puro checkered. Napa one lure challenge ako ngayon guys ah. Ito lang oh. Yung violet, orange, tapos silver. 6 grams. Meron ito sa Hengja at Huiping. Maganda sa kasi ito gamitin pag bato, yung maraming bato guys, kasi hindi siya masyadong pumupunta sa ilalim, kaya hindi anti-sangit to mga master. Itong lure na to, anti-sangit. Yung iba ko kasing lure dito hindi ko magamit. Sigurong sabit dyan. No! Ay! Nandyan pa. Ay! Babay! Apo! Awa, putol niya talaga. Hindi ako sunete ngayon ah. Laki din nun. Yung lure na yun yung nakadali sa balo ko last time. Dami nang napatay nun. Nawala pa. Putol niya guys, nadali, nagantihan tayo. Mga master, tapos ng session. Ito lahat ng kuha ko, 4 lang. Pero good size. Malaki, pinakamalaki. Thank you. Next time ulit. Fish on.